everyone! Welcome back to my YouTube channel. I'm Genelyn Sandaga and for today's video is a number cutting tutorial. Meron akong letter cutting tutorial, mga nauna kong video, ililink ko down below sa description box. So let's start the video. Okay, start tayo dito sa colored paper. Ang size nito is 7 cm by 11 cm. Yung short na colored paper, hinati ko lang into 8 parts. Tapos ito na yung naging size niya. So ito yung paper, fold natin into 4 by 4. So, fold natin siya ng 1, 2, tapos, ganun din. Tapos, buksan nyo, tapos, i-fold nyo rin ng palengthwise. 1, 2. Tapos, ito yung magiging guidelines natin kapag magkakat tayo ng numbers. Tapos, 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, 4. Also, you can skip this part. Pwede kayong gumamit ng ruler and lapis para gumawa ng guidelines. And also, gagamit ako ng pentel pen para mas makita nyo yun kung saan ako gugupit. So, magsimula tayo sa 0. So, in here, tupiin nyo lang ng pa-crosswise, tapos ng palengthwise. Tapos, gupitin nyo dito ng pa-curve para mas makita nyo. Wait lang, lalagyan ko ng mark. You can skip this part lalagyan ko lang ng mark para mas makita nyo kung saan yung gugupitin. So, yan. Pa-curve dyan. Tapos, gupitin natin. Yan. And then, sa inner corner din, gagawa rin tayo ng pa-curve line dito. So, in here, pa-curve line dito. Tapos, yan. Tapos, gupitin natin siya. Tapos, pa-curve. Tapos, straight. Tapos, pag binuksan nyo, ito na yung 0. Next number is yung number 1. Nakatupi na yun into 4 by 4. Tapos, gupitin natin sila ng palengthwise. Yung pinakagitna gupitin natin. Tapos, dito magugupitin tayo. Para mas makita nyo yung part na gugupitin natin is gagamit ulit ako ng pentel pen. So, dito gagawa tayo ng ulo ng number 1. Ayan. Yung ulo niya. Tapos, straight line lang dito. So, ayan yung gugupitin. Tapos, gupitin nyo na. Ito na yung number 1. Next number is yung number 2. Tupiin nyo ng palengthwise, tapos gupitin yung pinaka-outer ng pa-curve. Tapos buksan nyo, tapos dito, medyo i-rotate natin tong paper. Tapos gupitin yung pinaka 1, 2, second layer, tapos yung sa gitna. Tapos sa first column. Gupitin nyo ng gitna ganyan. Tapos, ibaliktad yung papel para mas madali natin gupitin. Kasi, right-handed. Tapos, dito sa part na to is, gupitin natin. Tapos, mag-curve tayo ng line. Tapos, straight all the way. Tapos, pa-curve ulit natin. Yan, hanggang sa gitna ng second row. Tapos, sa second row, mula dito sa last row. Straight natin ng paganyan. Straight lang iyan. So, baliktarin natin yung cording number 2. Tapos, dito sa first row, tapos hanggang sa last column, gugupitin natin hanggang gitna. So, yan. Tapos, gupitin natin hanggang dito sa second row. Yan. Tapos, medyo i-curve natin. Yan. Ayan na yung number 2. Next number is number 3. Nakatupi na yan into 4 by 4. And then kapag nasanay na kayo, pwede naman kayong hindi na gumawa ng guidelines para hindi na tupi-tupi. O you can use pencil, diba? Na first step na gagawin natin is i-fold natin into crosswise at palengthwise. Tapos, gupitin natin yung pa-curve sa outer corner. Yan. And then, buksan natin yung paper ng pa-crosswise. Tapos, gupitin natin to sa pinaka-second row sa gitna. Yan. Tapos, gupitin din natin dito. Tapos, ang pinakadulo is i-curve line natin. Tapos, all the way straight lang. Tapos, i-curve ulit natin. Tapos, mag-curve ulit tayo. Yan. Gupitin natin hanggang gitna lang. Huwag masyadong sagad. Tapos, gupitin din natin yung gitna. Yan. Gupitin din natin yung outer corner ng pa-curve dito sa gitna ng second row. Tapos, hanggang gitna. Yan. Ito na yung number 3. So, sa number 4 na tayo. Itong sa number 4, itutupiin natin siya ng 3 by 4. So, dito is 4, 1, 2, yan. Tapos, yung palengthwise niya is i-fold natin into 3. 1, 2, yan. Into 3. Ito yung magiging guideline natin. You can skip this part naman, pero para mas makita nyo lang kung ano yung gugupitin natin, laline ko siya with marker.
Tapos, gupitin natin yung mga ginawa nating line. Tapos, para mas madali natin magupit yung sa gitna, tupiin lang natin to ng ganyan. Tapos, gupitin natin yung sa gitna ng paganyan. Yan. Tapos, tsaka natin gupitin yung ipasok yung gunting sa loob. Yan na yung number 4. Okay, dito sa number 5, gagawa tayo ng 5x3. Yan. Okay. 3 beses pa lengthwise. Yan. Tapos para makita nyo again, gagamit ulit ako ng marker kung ano yung gugupitin. Tapos, gupitin nyo yung mga line na ginawa nyo. Tapos, dito sa pinakadulo is i-curve natin. So, tupiin nyo into half. Tapos, i-curve nyo dito. Gupitin ng pa-curve. Yan. Ito na yung number 5. So, number 6 na tayo. Naka-fold siya into 4x4. Tapos, i-fold nyo ng pa-crosswise at pa-lengthwise. Tapos, gupitin natin yung outer corner ng pa-curve. Yan. Tapos, buksan nyo yung paper. Para mas makita nyo, gagamit ulit ako ng marker kung ano yung gugupitin. Tapos, gumawa kayo ng line na ganyan. Tapos, gupitin nyo yung mga line na ginawa nyo. Tapos, gumawa tayo ng maliit na butas dito. Dito sa pinakagitna. Tapos, i-curve ng onte. Tapos, straight all the way. Tapos, sa pinaka-corner, i-curve nyo ulit para bumilog siya. Tapos, gupit ng ganyan. Yan na yung number 6. The next number is number 7. Naka-fold to into 4x4. Tapos, gupitin natin dito sa pinaka-gitna hanggang dito sa pinaka-last ng last row. Yan. Gupitin na natin pa ganyan. Tapos, baliktarin natin. Dito sa row na to, sa pinaka-taas na row, gupitin natin ng hanggang dito. Tapos, dito sa first column, gupitin natin dun hanggang sa ginupit natin. Yan. Tapos, gupitin natin yung pinaka-excess. Yan na yung number 7. So, number 8 na tayo. Nakatupi na to ng 4x4. Tapos, tupiin nyo ng pa-crosswise at pa-lengthwise. Tapos, pa-crosswise ulit. Tapos, gupitin natin ng pa-curve dito sa pinaka-outer. Tapos, buksan nyo yung ginawa nyo. Tapos, tupiin nyo ulit. Tapos, tupiin nyo ng halfway. Yung medyo gitna nitong pinaka-row na to. Yan. Tapos, tupiin nyo. Tapos, gumawa tayo dito na maliit na butas. Gupitin natin yung pinakagitna. Tapos, mag-curve tayo. Tapos, straight all the way. Yan. Tapos, buksan nyo siya. Yan na yung number 8. Sa number 9 is ganun sa number 6 na ginawa natin. Baliktaran nyo lang yung number 6. Number 9 na. And then sa 10 is, gumawa lang kayo ng 1 at saka 0. Number 10 na. And then 11 is, gumawa kayo ng dalawang 1. Tapos 12, gawin nyo lang yung 1 and 2 and so on. And tapos yung tutorial, itong part na to is a little chit-chat lang naman. If you want lang naman, di ba? And then gusto kong mag-vlog dun sa mga, sa labas naman, para hindi lang puro dito sa kwarto ko. Para may onting changes and then variation dito sa channel. Pero 4 times consecutive na nag-failed.
lang yan. Pero keep going lang, diba? Yung first plan ko is yung Japan surplus kasi may nakikita ako na may mga art materials doon and then i-check ko sana para maipakita sa inyo yung mga kung okay ba yung product na yun at kung saan pwedeng mabili. Pero meron Japan surplus dito malapit sa amin doon sa may show, along Show Boulevard, doon sa may crossing. And then pumunta ako doon and then habang nag-jeep, tinitignan ko pero wala akong nakita. Parang basta wala na sa pwesto nila and then bumaba ako, nilakad ko yung crossing hanggang Kapitolyo pero hindi ko na nakita. Ewan ko kung na-overlook ko lang or sarado na or baka sarado sila ng time na yun. So yun, failed siya pero tumitingin pa ako sa net kung may mga Japan surplus pa sa Facebook, kung may mga art material sila na pwedeng videohan, mga ganon. So comment down below to help me kung meron kayong alam. So thank you for that. And then the second plan is yung sa sunflower para mag-painting doon mismo doon sa spot na yun para i-paint yung landscape ng sunflower sa Tayug, Pangasinan pero sarado pa siya. And then sa yun yung trip. Dapat pala sinearch ko sa website nila kung open na sila pero yun nga, pumunta kami sarado and then sa February 8 pa to 9 mag-o-open. So, sayang yung biyahe. Nangya. And then the third one is yung sa National Museum. And then, nakapunta na ako sa National Museum once. Yung free admission na sila. And this time, sinearch ko sa website kung pwede mag-video, mag-vlog sa mismong lugar. And then, nakita ko sa website, pwede naman mag-take ng picture, pero yung pag-video, hindi pwede. Nangya. And then, alam ko is may bayad for commercial use or anything. Nangya. Depende sa mga contemporary, sa mga anything na, mga painting na bivideohan mo. I think 500, 5,000, 3,000, ganun yung ranges niya. Nangya. And then kahapon pumunta kami ng Divisoria and then naghahanap ako ng cheap places kung may mga journal na may binibenta, mga art supplies. May nakita ko pero hindi ganun ka-heaven. Unti lang yung mga school supply, typical na school supply lang. So, yun lang ya. And for me, kahit 4 consecutive na yung nag-failed, hindi pa ako pinanghihinaan ng loob. Kasi 4 lang yan. Lang ya. Keep going lang, diba? And maybe next time, diba, pala rin. So, yun lang. Kindly support me by liking this video, subscribe to my YouTube channel, at click mo yung bell beside the subscribe button para ma-notify ka kapag nag-upload ako ng new videos. Sa Facebook, Genelyn Sandaga, at click mo yung see it first. And then sa Twitter, Genelyn Sandaga as well. At sa Instagram, Genelyn_Sandaga. So, yun lang. Thank you so much for watching. See you in the next video. Bye!